So guys, dito tayo kay Romel Store, ng ating customer. Nakabili ng big bike. So ngayon testing natin, sound check lang. Sound check. Ah! Angas boy. Oh, tingnan mo. Laki niya no. Sound check nga boss. Sound check. Bomba. Bomba naman. Nagplang ka pa ba? Hindi na, ito pa lang. Focus ko lang. Ganda lang tunog eh, no? Buo eh, oh. Hindi pa talaga. Baka talaga.